siyang gawa. Magluluto na naman tayo ng ano nila. Nandito na naman ako sa mahiwagang kitchen. Luto tayo ng meatballs, spaghetti. Spaghetti with meatballs. Yun ang gagawin ko sa kanila. May nakahanda na ako na meatballs eh. Sabi ko na sa inyo, maghanda ako. Pag may time ako, nakahanda ako ng mga karne na nilalagay ko sa ref. Yung meat ba, grind meat na ni-roll ko na siya. Ginawa ko na siyang meatballs. Diba? Then prito na lang pag may time, pag yun ang lutuin ko, prito na lang. O, diba? Bilis lang. Magagawa tayo ng iba-iba. Hindi tayo mahirapan sa tumang kalisod. Ayan. Initin natin ang ating kawali. Ano lang, pakita ko sa inyo kung paano ko yun, ginagawa sa kanila na nagustuhan nila yung ginawa ko na sauce. Yun. Sa ngayon, magprito muna tayo ng meatballs. After the meatballs, we will make a sauce from the fresh tomato. Not the, you know, the tomato paste galing sa, sa grocery. Yung sa kanila, yung tomato, fresh one. Blend ko siya. Tapos, ginagawa ko siyang sauce, spaghetti, parang spaghetti sauce, di ba? Pero ano siya, fresh tomato, di ba? Masarapan sila nito. Dati iba talaga ang mga luto nila. Nung iniba ko yung mga luto-luto ko, yun ang palagi nilang pinapagawa sa akin na sabi niya, stay sa yung ginagawa ko, yun, kasi nagustuhan nila. Ganyan na pagkagawa ko, diba? Mga invention natin, na itry din natin para sa mga amo natin na magustuhan. Kasi kung sa kanila lang lagi, para kung nasawa. At ako din, makakain din ng ganito. Minsan, wala nang ganang kumain nun. Magsawa, ikaw ang nagluluto. Gusto mo iba ang nagluto, yun makakain ka. Pag ako nagluluto, wala akong gana kumain sa sarili kong luto. Pero sila, nasarapan sila. Diba? Pinapainit ko muna yung mantika habang nagwiwinto-winto. May winta naman, may matutunan din kayo sa pinapakita ko sa inyo, diba? Araw-araw ang ginagawa ko. Pero dito na lang muna sa kusina dahil konti lang naman ang linisan. Mainit na yung ating kawali. Ano lang siya. Isa na ba? Kamay natin. Ubos na natin. Kunti-kunti lang yung tama lang piniprito ko sa kanila. Marami to sa freezer. Kasi nga kung sa atin pa, nagpinta ka o himo ba? Himo ka pinta para dili na ka mahirapan sa tumang kalisod. Diba? Kasi mabusisi ito magawa ng meatballs, diba? Kailangan nakagawa ka. Pag may time ka, gagawa ka na. Tapos, yun na lang, kukuha ka na lang, iprito, kuha ka na lang ng kunti na kasya sa kanila. Diba? Yan. Ganun lang. Diba? Ito naman yung yung spaghetti. Luto na yan. Pinatay ko na yung apoy na yan. Diba? Pinababad ko lang muna sandali. Kasi gusto nila yung malambot na malambot eh. Okay. Ayan. Luto na siya. Okay. Mo from the sauce pan. Then, tanggalin yung dumi. Kasi yung pinagprituhan natin ng meatball, yun din ang gisahan natin. Gisahan. Tama ba? Gisahan. Ano ba yan?
nahirapan man tayo sa tumang kalisod nito. Tanggalin ang mga dumi. Then, lagay tayo ng garlic. Kunting garlic. Sunod na onion. Masarap pag ito ang pinaprituhan mo sa ginawa mong meatball. Tapos yun din ang gawan mo ng sauce niya. Ang sarap. Yan. Yan. Sunod natin yung kamatis. Dinadamihan ko yung sauce niya. Kasi yung bunso, kahit ito lang ang sauce at saka spaghetti, kahit wala nang laman na meatballs, okay lang sa kanya. Diba? Yan. Takpan natin. Maglagay na tayo ng mga spices. Ito, obvious, magic cubes. Magpadagdag ng lasa. Dinamihan ko kasi marami itong sauce na ilalagay ko. Nag-stack nga ako ng sauce, diba? Kasi kahit maubos yung sabi ko, maubos yung meat, nandyan pa rin sauce. Yung meron naman ibigay kasi yung bunso. Kaya damihan ko. I-stack ko sa freezer. Ayun, paprika. Kayo na magtsamba-tsamba. Patsampa-tsamba ng mga ilalagay nyo. Of course, salt. 2 kutsara. Tapos kung diba sa sauce. Iba ang pag tomato paste, diba? So, lagyan na ng matamis. Hindi ko lang ibanggit. Lagyan ng matamis. Yun, garlic powder. Tsaka onion. Yan. At may black pepper na rin, ha? Yan. Then, ilagay na natin yung fresh tomato na naka-blend. Ayan. Dami. Then, tomato paste. Okay? Ito na. Ito na. Maglagay na tayo sa meatballs. Yan. Kunti lang. Pero maraming sauce. Diba? Ganun lang yung pampalasa lang po. Pati yung amo ko lalaki. Din siya nito. Hilig din siya sa spaghetti. Tapos tanggalin ko mga onion. Para malasa niya. Sauce na siya.
minutes, then finish. So, bigyan ko ng alaga ko. Gusto na daw niyang